Magandang hapon po sa inyo lahat. Good evening, ladies and gentlemen. This is your friend, Julius Obregon, and I'd like to welcome you to the first and the maiden episode of my new program, Insight. Yan, Insight. I discussed briefly last night. I was trying to give my friends a glimpse kung ano po itong ating pag-uusapan. What is this program about? And I just want to make it clear as I start this program that I have no intention to denigrate anyone or to besmirch the reputation or characters of people or organizations. This is just a program called Insight that will help us, my dear friends, navigate the issues of life and culture, the habits of people, particularly our culture type of mga Filipino, and how we could live a life of harmony and peace, because that is what is very important in today's generation. Sapagkat marami po tayong mga hindi pagkakaunawaan, and I think that there are habits, no, mga ugali po na dapat nating palitan o baguhin para po tayo ay umunlad. There are habits that we need to change in order for us to find and to succeed. Because bad habits and without breaking these bad habits, my dear friends, these are going to be hindrances for success. Now, habits are ugali, no, are hard to break. Totoo po yan. It's hard to break ang ating po mga ugali. And tonight is very it's a very interesting and very I must say it's a very pointed discussion. No? I told you, I warned you earlier that this program is not going to be musical at all times to your ears or one's ears, because I think that is one of the issues that we have to address sa buhay po natin. We don't want to be taught. Ayaw nating turuan tayo, ayaw nating magbaguhin ng ibang tao ang ating ugali. And I believe that, I cannot change you or nobody can change one another. But I find it very, very crucial na pag-usapan po natin itong mga ugali natin bilang isang mamamayan, bilang isang as a people, as Filipinos, not only dyan po sa Pilipinas, kundi lalo na po dito sa Amerika. Alam nyo, dumating tayo, marami pong dumating dito sa Amerika, to follow the possible dreams and to follow the dreams and to make our dreams a reality. But the question is, why did we not, or why many of us have not reached that dream? This is a land of opportunity, and the opportunity apparently did not come to pass. So there must be underlying reasons po kaya hindi nagsasucceed ang mga kapwa natin dito, no? So, yan po ang ating pag-uusapan sa Insight. Again, I'd like to welcome you. This is Julius Obregon saying, welcome to Insight. Diyan po sa Pilipinas, magandang umaga sa inyo. At dito sa Amerika, ay magandang hapon po sa inyong lahat. You may agree or disagree with me, but I believe, naniniwala po ako that the bad habits are overcoming the good habits among us Filipinos. No? Our culture, tayo pong mga Pilipino, kilala tayo bilang mga taong mapagmahal, mga taong ika nga may respeto sa isa't isa. Kasi yan po ang tinuro sa atin ng ating mga lolo at mga lola at mga ninuno natin. Lumaki po tayo sa isang bayan at tinuruan tayong maging magalang at maging makatao. No? Ngunit ito po masasabi ko lang, bakit nagbago itong pananaw at itong mga ugali ng ating mga iba? Hindi ko po sinasabing panglahatan. I'm not saying that everybody befalls this
these toxic habits sa buhay nila or in our communities, no? Kung kayo po ay narito sa Amerika, if you live here in the United States, you will realize that um, what I'm saying and what I'm talking about, these discussions about the toxic behaviors of Filipino Americans, ay totoo. You know, if we deny this, my dear friend, then we are denying truth. And that is worse. Now, if we do not want to change, if we do not want if we don't want to see change in our community para po tayo ay ika nga ay umasenso so when we will succeed, then change will never take place. It will continue to plague our communities. It will continue to plague our lives, my friends. So I ask that wag niyo pong tingnan itong program ko na bilang isang programa para po manira o tumira ng isang tao. Hindi ko po ginagawa yan. You know, I don't want to do that. I'm not here to denigrate you or anyone. But if there's anything na narinig po ninyo na sabi ko nga kagabi, kung kayo po ay tinatamaan, ay magpasalamat po tayo sapagkat yan po ay mga pagkakataong magising ang ating natutulog na damdamin. It will awaken our minds and it will awaken our hearts. No, so there's nothing better, my dear friends, to talk about not only positive things, kasi tayo po gusto natin lahat masayang pinag-uusapan. Yan po ang tinuturo sa atin dito. Ang buhay masaya, kailangan halangan happy, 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 happy. Hindi po yan. Sa sobra nating happy, nakakalimutan na ho natin ang tunay na ugali ng ating mga kababayan. So, I'm saying this, that, and in order to make our country, ang Pilipinas po, pati ito, all its regions and provinces and every Filipinos, wherever they are in the world, truly rise and experience, not only on the national development, but also human development. We have to break our own bad habits, no? Hello, our own bad habits. Ah, siguro po wala pang programa o baka meron, no, na hindi lamang ako ang may programa na ikaw na diretso sa usapan because I don't believe in yung sabi na nilang paligoy-ligoy ng usapan para po sumarap ang pakinggan ng mga tao sa akin. No? The truth must be taught. The truth must be explained in a way that people would receive it so that we would succeed and grow. Now, I will discuss with you po yung mga habits, ang mga ugali, no, na dapat pong matanggal sa ating buhay upang tayo ay magkaroon ng mapayapang buhay, magandang samahan, magandang negosyo, magandang trabaho, at magandang pamilya. Lahat na po yan. I believe that real progress, yung pong pag-unlad, will inevitably, no? It will inevitably follow tayo pong mga Pilipino and the Philippines. Remember, we are here and people are observing us. No? Lahat po ng kilos natin ng ating pong pananalita ay isang representation po ng ating kultura. We are respected as a people of love, a people we are known for our hospitality. We are known for our kindness. We're known for our integrity. You know, and every time that we show anything that is oblique to that, ay sinisira po natin ang ating katayuan bilang isang bayan na tinatangkuyod po at tinatangkilik at rinirespeto ng ibang mga tao at ang ibang mga bayan. Pero para po natin mapagpatuloy yan so that we can continue to grow, my dear friends, and live a life of happiness. No? I'll discuss to you, enumerate ko po a few of our habits that are very toxic. No? Toxic po ito. Unang-una, I talk about this in my other program, but I will just reflect on this and just revisit this para po baka nakalimutan ninyo. Yung pong talangka phenomenon. Talangka phenomenon. Yung pong crab mentality, toxic attitudes po natin. Yung crab mentality, no? There are some Filipinos, mga kaibigan, hindi ko maintindihan bakit, who got bitter. Hindi po better. Sana po better, no? But marami pong nating mga kababayan who got bitter
Ah, imbis po na maging better, kasi po ang view, ang pananaw nila ay hindi maganda. They have a bitter view at what? At competition. Yan, tayo mga galing dyan. Hello, mga kaibigan. Tayo po ay magaling sa kompetisyon. Gusto natin tayo ang sikat, gusto natin tayo ang lamang, tayo ang una, tayo lang ang meron nito, tayo ang pinag-uusapan, tayo ang linalike, tayo ang maraming friends. Yan po ang kompetisyon na ating kinagigigilan sa ating buhay. That, kung hindi po tayo mananalo, if we are not going to win, then nobody should win at all. Wow! No? Kung hindi po tayo yun ang umasenso, kung hindi po tayo yung nag-succeed, ay mabuti pa ang paniniwala natin, ang purview ng tao. Ganito, no? Is that kung if we cannot win, kung hindi ako pwede manalo, then no one will. Then dapat wala. Kung hindi ako yung manalo, kung hindi ako yung sikat, hindi ako yung yumaman, hindi ako yung umasenso, hindi ako umunlad, then therefore nobody will. Wow. Instead of helping each other, what's this? Bag, dapat po tayo magtulungan, no? Magtulungan. Meron po akong isang kanta sinulat ko na ang sinabi ko, magtulungan tayo. Kaaway mo, yakapin po. Hello? Maraming nga nagsabi sa akin yan. Julius, ang tindi ng lyrics, ha? Magtulungan tayo, kaaway mo'y yakapin mo. Napakahirap. Paano ko mayayakap yung taong kinagigigilan ko, galit na galit ako. But instead of helping each other, itong crab mentality, itong talangka mentality po natin, ay lalo nating hinihila ang ating mga kaibigan. Hello, what's this? Kaibigan niyo po. Sarili niyong kaibigan na pagkaharap ninyo ay ika nga para kayong tunay na magkaibigan. Pero pagka nagtalikuran na tayo, ayan na po ang paninira, pagwasak ng reputasyon at paghihila. I'll talk to you more about that later. Yan po ang ating destroying. Yan ang ating specialty. Aray, no, yan po ang specialty ng mga Pinoy. No? And I say this truly. Yan po ang espesyalidad ng karamihang nating mga Pinoy dito. Na hindi ko sinasabi na ang kultura lang natin ang masama, sapagkat this is also happening, this is also going on in different cultures sa iba-ibang mga nasyon, ibang bayan. Hindi po yun ang pinag-uusapan natin dito. This program, my topic today is not saying na tayo po mga Pilipino lang ang may ugaling ganito, kundi ang pag-usapan natin na dahil meron din tayong ugaling ganito, tayong mag-usap, tanggapin natin ang pinag-uusapan natin ngayon. Huwag na tayo magsabi, uy, mga ganito nga, mga ganyang lahi, pareho rin. No, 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 no. That is not the attitude. Ang problema po natin, pag tayo ay nasasaway, gusto nating mangdamay. Hello? Pag kayo ay kinokorek, pag kayo ay tinuturuan, pag tayo po ay sinasaway, gusto natin ibaling sa ibang tao, sa ibang mga kultura. Hindi naman mga Pilipino ganyan. Sabi ni Julius, mga Pilipino, para naman hindi siya Pilipino. Ay, hindi po totoo yan. Ang pag-usapan natin dito ay tayo. Huwag na ho natin idamay yung iba. Kung naniniwala tayo, hindi naman tayo ang ganito, pues, that's a good start, mga kaibigan. Inaamin natin na tayo ay may problema. The beginning of any problem is to begin by receiving and accepting that we have a problem. You know, you cannot solve problems without accepting that we have a problem. And the problem is this, that we are destroying each other more than helping each other. Punta po kayo sa mga malls o sa mga pasyalan dito, no? Imbis na matuwa ka at may nakikita kang mga kapwa mong Pilipino na lalapitan mo, ay iniiwasan po, nag-iiwasan. Bakit? Baka machismis, baka mamarites. Hello, kayo pong mga mahilig dyan sa marites. Okay? Kaya tuloy ang mga tao hindi lumalapit sa inyo. Nagtataka kayo, bakit wala kayong mga kaibigan? Bakit po yung mga kaibigan ninyo ay unti-unting nawawala? Baka it's you they're talking about. Sabi nga ng commercial ng 70s, di ba? This is because we want to be the only one at the top. Yan po ang gusto natin. Yan ang gusto ng karamihan tayong mga Pilipino. Gusto natin tayo lang ang nasa itaas. Wala nang iba, ako lang.
Kailangan ako ang sikat sa opisina, kailangan akong pinakamagaling, kailangan ako ang pinagtitinginan ng mga tao, akong pinakamaganda, akong pinakapogi, ako. Ay, nako. Yun dapat ang title nitong segment ko. Ay, nako. Ay, nako. Bakit po gano'n mga kaibigan? Sapagkat meron tayong ugali na dapat palitan. Yung ugali natin po na hindi natin mabitaw-bitawan. You know, and if you are from the in America, you're a Filipino American, you have to admit this, no? I challenge you to contradict what I mean. Because if it is not you, kung hindi ikaw yun, ikaw ay biktima ng sinasabi ko mga kaibigan. Now, we should realize that the success of each Filipino, tayo, will contribute to the improvement of this country and the Philippines, ang country po natin. Matakin ninyo mga kaibigan, kung tayo ay isang buo, ay isa tayong mga Pilipino na nagsasama at magkaisa tayo, katulad po ng plataforma ng ating pinakamamahal na Pangulong Pilipinas, si Bongbong Marcos. I believe and I love BBM because, you know, I supported him because I believed in his platform of unity. You know why? It's not about politics. Ever since po naging apolitical ako. But when I saw that the direction of our president right now, who is just great in doing these things, my dear friend, that his desire is to bring us together. That is the biggest foundation and the component of any country to develop and to be useful to their citizens. At ako po ay taas ako dyan, Hans, salute po ako dyan kay BBM. Sapagkat yan po ang kanyang plataforma, ang tema po ng kanyang government ay magkaisa tayo. Bakit? Kasi hindi tayo magkaisa. Nako, dito naman sa Amerika, nakakaisa ba tayo? Nako, maraming organisasyon dito sa Amerika. Lahat ng huyatan ng organisasyon dito meron. Association of this, samahan ng ganito, mga kita-kita kits ng mga ganito. Para bang napakalaki ng organization nila. Pero pasukin niyo po into the deep core of this, my dear friend. There is no unity. There is more turmoil. There is more conflict, mas maraming away, chismis, inggitan, kaysa po nagtayo pa sila ng organisasyon para magsira-siraan lamang. Aray, I told you, I'm not going to be, this is a no holds barred program. No holds barred. This is wala pa akong pakialam kung ito po ay masakit pakinggan sa inyo sapagkat ito ay totoo. Amen to that. You see, maraming organizations, may samahan ng ganito, iba-ibang mga bayan, mga may Bisaya, may Ilocano, may Kapampangan. Napakaganda sanang tingnan, no? Kaya lang doon po sa loob mismo ng kanilang samahan, ay wala silang samahan. There's nothing but all thinking of themselves. Members who are members of the community organizations na dapat po ay tayo ang maging, we should be the epitome of success and love and to reflect that in our lives. But ano po nangyayari? Ay, may alitan. Wala po ako nakitang isang organization dito na wala pong alitan. Palagi may yan. Kay organisasyon, kay samahan, kay association, kay anong po, kay simbahan. Mati po sa simbahan, meron po tayong ganyan. What is wrong with us, my dear friend? There is a sickness in our spirits na dapat po nating baguhin. Bakit hindi tayo nagbabago? Kasi ayaw nyo magbago. Ito palang programa na ito, marami ng mga kuro-kuro na si Julius tumira na naman kasi tirador yan. Talaga pong tirador yun. No? Sabi ko kagabi, I have been nung high school pa po ako. No, I am a reformist. No, I go to the streets. I fight for rights of people. I fight for the rights of entertainers. I fight for what is right, and I will not stop to that. That is innate in me, mga kaibigan. And I will always speak my mind. You know, kung kayo po nagagalit because I speak my mind at mga tao dyan na nakikinig o nanonood, hindi ho kayo, you don't speak your mind. I tell you, silence does not help. Silence is ignorance to me. If you are silent because you're being stepped out upon, if you're silent because you don't want to change your attitude, then my dear friend, you have a big problem. Wow. We should realize that success
Your success and mine depends on how we help one another. Kaya po yung crab mentality. Enjoy na lang po natin kumain ng talangka. Wag na po nating idamay yung ibang tao sa hilahin po yung mga siraan yung mga tao sapagkat hindi mo kayang habulin, no? I can write a book about that, and I think I will be writing a book about that. Na yung po mga taong naninira, no? Yung mga detractors. Personally, ako po, marami akong detractors. I don't know why they don't agree, you know? When somebody is talking something right, something na may sense, ayaw nila nun. Mayabang ka na pag gano'n. Pag nagsalita ka ng katotohanan, masama kang tao. You know what? I don't care because I am not designed to what you call this please people even when I know that they are not walking a life of with moral values and great responsibilities to take care of. Next, yung ating pong manyana habit, yung bahala na habit, di ba? Oh, bahala na. And that is procrastination in English, you know? Yung bahala na manyana habit ang sabi na bukas na lang, bukas na lang. This is another habit which keeps the development. Hindi tayo umaasenso, hindi tayo nagde-develop sa ating country sapagkat itong bahala na, bukas na lang, manyana phenomenon. No? We like to defer, to procrastinate something that we can do now, ay bukas na lang. At alam naman natin po yung bukas na lang, hindi po nangyayari yan because yan pong bukas na lang, pag nasingitan na po ng mga iba pang mga iba pa nating mga ugali at ang iba nating mga hilig, you know, ay nawawala na po sa direksyon. But we lose sight of direction. We lose sight of purpose. And that is the worst thing that could happen to people. Whether you are a Filipino, an American, whatever you are, losing sight of what you have dreamed for or dreaming of and about, and you lose that opportunity to what? To run after that dream because of procrastination. That is not good. Look at the government projects that have been started in our country, you know, sad to say. And even here, marami po mga programang sinimulan, mga kampanyang sinimulan, mga projects na sinimulan po ng mga politika, mga politicians at kung sino man dyan na nagsimula kayo ng maprohekto ninyo na pagkatapos ay hindi naman yun natupad, hindi pa yun natapos. Ganyan po sa atin sa Pilipinas. Yung ayos na ginigiba para lang magkaroon ng proyekto. At pagkatapos ng pangalan po nila nakabalantad dyan na ito ay proyekto ni ganito at ni ganon. I mean, is there any sense, my dear friends? Wala pong sense yun. You know? Para lang masabi na ikaw ay may ginawa sa kapakanan para po sa kagandahan ng bayan. That is procrastination and that is the manana habit. So you leave behind or you leave at your feet the things that you wanted to accomplish yet you did not. If only they were completed immediately, kung tinapos po natin lahat ng gusto natin gawin, ay siguro malayo na po ang ating narating. And you and I, including myself, we're guilty as charged with this. We are very prone ito po sa manana habit natin. This is also true with many of us. Let's face it. Instead of working on a task when there is much time, habang may panahon pa, anong ginagawa natin? We wait for the deadline. Doon tayo, ito pang katwiran ng ibang tao, ay magaling kasi ako under pressure eh. Ano? Wala pa ako nakitang magaling under pressure, mga kaibigan. I have never seen any project or any person who is running a project or leading for that matter. If you're a leader and you are procrastinating and you're that person who believes that despite of all the time that you have, you will finish and accomplish good in your project 2 days before your deadline, then that's a lie, my dear friends. That is why we lose. That's why we lose in business because we do not believe in due diligence. Marami po tayong mga kababayan dito na nagninegosyo na nito, negosyo na ganyan, pasok dito, pasok doon, lahat pinasukan ng mga kaibigan. Pero hindi gumawa ng due diligence kasi they procrastinate. Saka na lang akong pag-aaralan itong negosyo na ito, pasukan ko muna. At the end of the day, dyan po tayo nagsisisi. Sapagkat hindi natin ginawa ang ating homework. That is procrastination. Of course, the outcome. Always the outcome of procrastination is devastation. When you defer, when you don't want to accomplish something that you can accomplish given the proper time,
and the diligence that calls for it, my dear friends. The ending of whatever you're doing is devastation and devastating. It would not be of high quality. Wala pa ako nakita na isang project o let's talk on the entertainment, no? Yung mga concert na ginawa lamang para lang magkaroon ng concert. At the end of the day, lugi, talo, hello. Bakit? Eh, bahala na, no? Magagaling itong mga dadaling ko rito. Kikita ako, 1 + 1 = 2. Oo, that does not happen, my dear friends. What you think sometimes is not happening because that is not really true. Yan pong believe tayo sa sarili natin. Kaya ko to, kaya ko to. Pagkatapos na hindi mo na mabenta yung concert mo, hindi mo na mabenta yung negosyo mo, produkto mo, devastation ang dinaanan mo. Why? Because you procrastinated, you delayed, you deferred every opportunity that is offered to us, my dear friends, to be very, very accurate in our decisions making, especially when we are investing in something that is negosyo po na pangalagaan natin ang ating mga investments. Isa pang ugali natin na napakasama yung bahala na. Bahala na. You know, yung bahala na, that is a sign of, to me, it is destroying your image and destroying the image of Filipinos. Yung bahala na. Alam niyo ba kung saan galing yung bahala na? That is, that came from Bathala, no? God, no? Si Bathala. Bahala na si Bathala. So, nawala na po yung Bathala, nawala na yung glory ng Diyos sa buhay natin, kundi tayo na yung bahala na. So, when we say bahala na, bathala na, or it's up to you, God, that means to say, hey, God, you know, wala na akong dapat gawin. Sabi mo, Diyos ka eh. So, kaya mong gawin ito, mag-aantay na lang ako. Kaya yun po ang bahala ng image natin. Instead of doing something to make things happen, ano ginagawa natin? We tend to just leave our obligations. For instance, kung kayo po estudyante, if you're a student, okay? And alam niyo meron kayong exams na darating. Na imbes na mag-review kayo sa midterms niyo, anong ginagawa ninyo? Disco muna tayo, happening, chong. Happy, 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 happy. Ano nangyari po after that? Wala. Kasi po, bahala na eh. And then kahit na bagsak ka sa exam mo, kahit na palpak ang ginawa mo, bahala na. You know, that is the ugliest thing that you can ever train yourself to do, my dear friends. Ay, bahala na. Some people spend more time in computer games, spend more time in what? In all of these worldly things instead of preparing themselves to focus on what their purpose in life are. Bahala na. That is faith without work is dead. Di ba? Sabi ng iba, bahala na. Ang Diyos, sabi ng Diyos, maniwala lang ako sa Diyos, ibibless ako ng Panginoon kasi siya ang Panginoon. Oo, meron din po tayong dapat gawin. Hindi sinabi ng Diyos na ikaw ay babaspasan kita ng lahat ng blessings na gusto mo na wala kang gagawin. That is never found if we are really to use scripture. I'm not talking here in my program as a pastor, but I will at times when needed. The scripture doesn't say that we will just receive the goodness and the blessings from God without doing nothing. Yan po ay talagang wala sa kasulatan yan, mga kaibigan. That God will help us become successful. No, you have to do your part, mga kaibigan. It's getting now, my discussion is getting now heated, hindi ba? Kasi totoo po yan. Next po, if you're watching, you can comment, you can ask me questions. Nathaniel, thank you for joining. Nathaniel Bonzon, thank you very much, my friend, for joining me here. If you have any questions or you have something to throw in, please, you can do that, and if I know, I will be willing to address that if it's necessary. Isa pa po ugali natin, hypocrisy. Hypocrisy. Ano po yung hypocrisy? Being a double-faced person, doble cara. Alam po natin yan, yung doble cara yan, double-faced, that is hypocrisy. As a country which claims our values of morality,
Tayo po mga Pilipino, we claim that in our country, we value morality. Most of us try to live up to the standards set by the traditional society. You know po? Yan ang standards natin. Nagbago na ang standards natin. Lalo na po yung mga Pilipino na nandito na sa Amerika. Nagbago na po ang standards ninyo. Di ba? Nawala na yung mga tinuro sa atin. Dito kasi wala. Sabi nga nila, unahan, mga kaibigan. We have to go ahead. Kailan tapakan, unahan ko yung mga nauna sa akin sapagkat I deserve this. Yan ba ang tukoy ninyo na pagpunta rito? Yan ba ang ating pangarap, mga kaibigan? Yan bang pangarap ninyo na sirain yung kapwa ninyo para ikaw ay mauna? O ikaw ay umasenso sa lahat ng pinapasok mong negosyo o samahan kung anuman, mga kaibigan? Most of us try to live to the standards set by the traditional society. We do not live on the standards set by society. We live by the standards set by our parents, by the Lord, by God. Yan po ang moral standards na dapat po nating pangatawanan. Hindi po yung standard na napag-aralan niyo dito sa banyagang bayan ng Amerika o saan man sa Europa kayo anuman. Ang values po natin ay ating bigyan ng halaga, mga kaibigan. Sapagkat yan po ay mahigit pa sa pera, mga kaibigan. Kung wala kayong value, if you do not have moral values, that we are just nothing. You are just nothing, my dear friends. Don't tell me mayaman kayo. Don't tell me na marami kayong kaibigan. Don't tell me na powerful kayo. Kung wala kayong moral values, ay bali wala po sa akin, ha? Bali wala po lahat yan. Lalo na po sa mata ng Panginoon Diyos. Wow. Kaya po wag tayong masyadong maging hipokrito sa ating mga kilos. The fear of being outcast. Yan po ang nagiging problema natin. Takot tayo na maging outcast, na mawala tayo sa picture. Kailangan na kasi nasa picture ang Pinoy. Kailangan nandun ako sa party, kailangan nandun ako sa concert, kailangan nandun ako sa sine, kailangan nandun ako sa pasyalan, sa cruise, sa lahat. Kailangan nandun ako. Pag wala ako doon, hindi ako in. Yan po ang tinuturo ng ng mundo. That we should always be part of where everybody is. Though, watch this, you cannot afford. Mangungutang ang Pilipino para lang po magkaroon ng isang bagay o para lang po makita yung kanyang pagmumukha doon sa mga lugar o mga pangyayari na sa totoo lang, hindi naman po siya dapat naroon. To hide our failure in following a norm, you know, tinatago natin ang ating mga failures dahil sa mga normal na dapat natin pangyayari. We tend to be condemning those who are caught red-handed. You know? Kinokondemn natin yung ibang tao. A perfect example could be the criticisms. Yan, magaling tayo dyan sa criticism. No? We are very critical. No? Hindi natin matanggap, mga kaibigan, na merong mas magaling sa atin. So, kung merong mas magaling sa atin, merong mas maganda sa iyo, merong mas mahusay sa iyo, merong mas maraming friendship sa iyo, maraming mas maraming mga bagay at mga pag-aari na meron na kayo o wala, sila ay dapat sirain natin, hindi ba? Sapagkat wala tayo noon. So we have to criticize them instead of thanking God for blessing other people. Kayo ba, natutuwa ba kayo sa mga biyaya ng inyong mga kaibigan? Sa totoo lang. O pangiti-ngiti kayo, pero deep in your heart, dapat ako yan siya nga ang kumuha Wow, mga kaibigan, let's face it, that is very true. Totoo po yan. The sad fact behind this scenario is that some of these critics could have actually engaged. Meron pa ito. May mga critical, mga kwento-kwento dyan na, uy, alam mo, si ganito, na-engage sa premarital sex, no? Yan ang usapin sa mga kababaihan. Alam mo, si ganito, na-involve sa premarital sex. Sila rin. Pero yung mismong nagkikwento about premarital sex sa ibang tao ay sila rin po ay nagkaroon din ng relasyon sa premarital sex na kanilang paninira sa ibang tao. Sila rin yun. Sila rin yun at sila rin ang naninira. Wow! Hindi ba kayo nahihiya niyan? Are you not ashamed of this, my dear friends? You know, we criticize people na tayo rin ang gumagawa. Yan si Kwan, alam ko yan, ganito yan, ganyan, di ba? Yung pala ay
sinisiraan mo yung kapwa mo about premarital sex kasi ang boyfriend, ang asawa, ang kapatid, ito lahat na ng pinag-uusapan, napakapangit ay alam mo. Pero lahat ng kapangitan ng pinagkikikwento mo ay ikaw, ganun ka rin. Wow. Next! Ay nako! Yung pong ningas kugon. Ningas kugon. You know, yung ningas kugon is a Spanish term that means burning kogon or a burning grass. No? Alam naman natin kung anong kogon. Means burning a kogon grass. This flaming grass quickly burns out. Mabilis po umapoy ang kogon. No? And this best describes of one of the worst Filipino traits, yung ningas kugon. Most of us are very good at this, yung ningas kugon. Ano po yan? We are excellent, magaling tayo at starting something. Ayan na. Or an idea na dapat gawin. Pagdating sa mga meeting, ang dami nating idea, no? Meron pa tayong mga brainstorming na puro na naman bulahan, hindi ba? Na deep in your mind, in your heart, ay wala sa puso mo yung pinag-uusapan. Hello. And most of us are very good at this. Marami mong magaling dito sa mga ningas kugon effect na yan. We are excellent sa pagpaplano. Nevertheless, after a few hours or after a few days, wala na. Tapos na yung sunog, bumaba na po yung apoy, usok na lang. Pati po yung kausap ninyo na, wow, sige pare, gawin natin to ma'am, let's do this, let's do that. Pagkatapos, 2 araw pa lang, minsan na oras pa lang, wala na. Nawala na yung, the fervor and the desire is gone. Dahil, ay ningas lang, halo, you know? Yan ang mga taong magkasalita, mangangako, pero ang sa kalooban nila, wala silang interest para gawin yan, kundi ang sarili lang nila ang dapat magkaroon ng benepisyo sa pinag-uusapan. We lose the excitement. Why? Because maybe or perhaps it's not all about you, it's about other people. So no, I'm not interested anymore. It must be only more about me. Ito po next po. Ito, paborito po ng karamihan mga Pinoy ito. And aminin niyo, chismis, gossiping. Filipinos are fond of talking about others people's business. Ang hilig natin yan. Wala pa ho tayong naririnig na may bumanggit lang ng isang kwento, kay totoo sa hindi, nadudugtungan palagi, alam ko yan, nadinig ko na yan eh. Alam mo, so, imbis na itaas mo yung kapwa mo, sinisiraan mo pa. Bakit po hindi nyo makontrol yung mga dila ninyo? Kung sinasabi kong ang kidlat, tatamaan ka wala ka nang pakialam, di ba? Tapos kating-kating na yung dila ninyo. Naging ugali na ninyo yun. Nakakahiya, mga kaibigan. It's a shame before the eyes of man and the eyes of God. Yung pong ugali ninyo sa katsichismis at paninira ng kapwa-tao. It is not true that only women are gossiping. Pati po lalaki ngayon ay chismoso na rin. Aray, hello Arthur Fabra, my good friend. Salamat at you're joining Arthur. Kapasalamat ako sa inyo. Alam ko yung iba gusto mag-join pero itong pinag-uusapan ni Julius Obregon ngayon ay baka tamaan ako. Mabuti pa din na lang ako manood. Alam niyo, hindi po ito patamaan, mga kaibigan. Ito po ay pinag-uusapan natin. Hindi ito kuro-kuro. Ito po ay pinag-uusapan natin kung ano yung mga ugali na ating minana o ating pinamana na dapat po natin baguhin para po maging maasenso ang buhay natin, maging masaya po ang buhay natin. Marami tayong friends na madudraw sa atin. Now, people will be running away from you because of these toxic behaviors. But if you are a man of decency, if you're a woman of decency, your mouth is clean, your lips is clean, you will draw people to you. Dadaming kaibigan ninyo. Pastor, kahit naman maganda sinasabi ko iniiwanan ako ng mga kaibigan ko. Yung mga nag-iiwan sa inyo kahit maganda sinasabi niyo, yan po hindi nila matiis na marinig sa bunganga mo yung katotohanan sapagkat sila yon. Huwag niyo pong intindihin yung mga taong ganoon. We have no reason for us to run after people that doesn't want to learn, doesn't want to grow. If people are leaving you because of your truth, because of your values, then that's okay. Magkakaroon po kayo ng mga bagong respetadong mga kaibigan na ibibigay sa atin ng Panginoon, mga kaibigan. Next, yung chismis po yan, talagang matindi yan. Words as gossip
at passed around. Alam mo, bilis ng gossip, parang kidlat yan. Mabilis pa po sa internet yan. Diyan sa Pilipinas, nagreklamo kayo ng internet, mabagal, pero yung chismis nyo, mabilis po sa internet namin dito sa wifi namin sa Amerika. At ganun dito sa Amerika, naku, ang bilis. Punta ka lang sa party, may madinig ka lang ng konti ganyan. Oh, sir mo, si Kwan. Ayan, lahat po ng si Kwan, alam natin dito. At alam na ng buong mundo. Even in the church, kahit po sa simbahan, sa iglesia, ha? Ipag-pray natin si kapatid. Ipag-pray ninyo ang inyong kapatid para malaman ng buong iglesia kung anong problema, lalo na kung personal. That's not the way to pray for people. Pray in silence, pray in a corner, pray in a place where nobody hears the problem of your friends. Hindi yung ikaw mag-lead ng prayer, ipag-pray natin sa kapatid para ikaw yung sikat, di ba? Na ikaw kunwari ay napakabuhos ang puso mo para ipagdasal ang kapatiran mo. Pero ang intention mo mga kaibigan na hindi para ipagdasal, kundi i-broadcast po. Ikaw ang author, ang unang mag-broadcast ng mga pangyayari sa iyong kapwa na hindi dapat malaman ng lahat ng tao. Ignoring rules and regulations and instructions. Yan pa po isang problema natin. Ignoring rules. Alam mo, dyan po sa Pilipinas, ewan ko lang po, matagal na ako di umuwi, sana nagbago na. Dito po, dinala po ng mga ibang kababayan natin ng mga ugali sa Pilipinas, no? Ano po yun? Pagkakain sila o sa restaurant o darating sa isang event, kailangan una sila. Nakalagay na po reserve, yung mga upuan. Abay, lalagyan pa ng mga bag. Lalagyan ng sombrero, payong bag, ano pa, salamin, susi, para lang pong reserve. Hindi naman po sa inyo yung reservation na yan eh. Alam po ninyo yan. Hindi ba? Bakit hindi kayo tumulad ng mga ibang taong disente na tumatawag nag-RSVP? RSVP? Hindi uso dito ang RSVP sa Pinoy. Dito sa Pinoy, ang RSVP ako, sikat ako, kailang una ako, kailang magandang upuan ko, sa harap ako. Kahit na po sa mga show, Julius, gusto ko sa harap ako. Gusto mo yung pinakamalapit. Gusto mo tumabi na ho kayo sa akin sa entablado habang po nagpe-perform kami. Yan po ang pinakamalapit. Tawa rin sila. Hindi naman. Oo nga. Hindi ba? So, yan po atin. We ignore rules and policies and regulations. Wala tayong pakialam. Basta't ako ay komportable, basta't ako ay una, basta't ako ang sikat, ako ay nakikita dun sa harap. Kahit na po, naapakan ninyo ang karapatan ng taong nauna sa inyo, ginagawa ninyo yun. Maglalagay ng mga bag at lahat para lang kumari reserve. At ang nakakahiya pa po, pinagre-reserve ninyo yung mga kasamahan ninyo na hindi pa dumarating. Samantala yung mga taong inunahan ninyo na ang tagal na hong nakapila doon sa lobby o sa naman, nauna sa inyo ng 2 oras na, kayo naman nauna doon, nilagay nyo ng mga bag, yung kaibigan ninyo naliligo pa sa bahay nila, at naghahanap pa ng GPS kung saan pupunta, saan po yung address na pupunta ninyo kung nasaan kayo. Yan ba ay tama mga kaibigan? Yan ba ay nagpapakita po ng moral values ninyo? Ito pa, sa mga buffet. Ayan. Kasama po yan sa ignoring policies. Pumupunta sa mga buffet sa casino. Nakalagay doon, huwag magtugo. Bawal ang tugo. Kumain na ho kayo hanggang matumba kayo dyan sa kabusugan. Huwag lang po kayo magdala ng pagkain. Just no to go boxes. Eat till you drop. Ang sabi nga, hindi, ang mga Pilipino, magdadala pa ng mga kunyan, ziplock, nilalagay sa mga bag nila, yung mga dapat hindi dalhin. Paglabas po doon sa lobby, yun, natiklo po ng mga security guard. Nakakahiya po. Nakakahiya, mga kaibigan. What I'm telling you is true. Hindi po chismis ito. Wala pong chismis ito sa program ko. This is true, my dear friends. At kung kayo po ay hindi nagagandaan sa sinasabi ko, pasensya na po kayo. I'm not going, pasensya na po kayo kung tinatamaan kayo, but I'm not going to apologize for something that is true, my dear friends. Yung mga ugali natin. Bakit po yung dinadala niyo, yung ugali niyo sa Pilipinas, hindi niyo madala rito? Lalo na po pag ang may-ari ng isang hotel o may-ari ng isang restaurant, ang producer ng isang show ay Filipino at kababayan, kailangan po kayo bida, di ba? Pero bakit, ito pong tanong ko, bakit po pag napupunta naman kayo sa mga hotels o mga restaurant, ang may-ari po ay
banyaga o puti o anuman, hindi nyo kayang gawin yan, sumusunod kayo. Sa Pilipino lang kayo nagmamalaki. Meron kayong gustong ipalabas na ako ay Pilipino, pare, mayaman ako, alam mo, sikwan ako. Who cares? Samantala sa mga dito pa sa Amerika, walang pakialam kay sino ka pa. Kay senador ka, kay pangulo ka, ididimanda ka, makukulong ka pa mga kaibigan kung ikaw ay nagkamali. Sa atin, palakasan, kilala ko sa ganito, name dropping and this like that. Nakakahiya. What a shame, my dear friends. But you cannot do what you can do in the Philippines, you cannot do here. And why cannot you follow rules and policies just because we are here in the United States? Everybody po lahat dito pumipila, ikaw lang gusto mag-cut ng pila. Everybody po may reservations, ikaw lang ang ayaw magpa-reserve. Kaya lang pagdating mo, grand entrance ka pa. Hello, mga kaibigan. Ignoring rules. It just shows what kind of a person you are. If you are brought up in discipline or you're brought up in less of values, my dear friends, sa buhay ninyo. And watch this. Your children are watching you. Nakikita po ng mga anak natin yan. Maganda ba bang ehemplo yan sa mga bata? Na ikaw ay para kang hindi sumusunod sa mga batas dito? Kasi karapatan ko yun eh. Bakit? Sila nga kaya nila, ako hindi pa. Hindi po yan kay mayaman ka, kay kaya mo sa hindi. Yan po ay batas, yan po ay polisiya, yan po ay dapat niyong sundin. Na hindi niyo po kung kayang gawin sa mga puti, pero sa mga kababayan ninyo, hingi kayo ng discount. Pag hindi kayo nabigyan ng discount, nakasimangot pa po kayo kasi kailangan mag-discount. Humingi kayo ng discount sa Macy's o sa JCPenney's kung pwede kayo humingi ng discount. Pero pag ang may-ari ng tindahan ay Pilipino, wala bang discount? Hindi niyo ba naintindihan na ang negosyo po ay may gastos? Hindi pa niyo naintindihan na ang negosyo ng kapwa ninyo ay nagpupuyat yung kababayan ninyo para makabenta. Tapos heto, enter kayo, hingi pa kayo ng discount, hirap na yung kababayan ninyo. Imbis na po, pakyawin ninyo yung benta ng kapwa ninyo para matulungan ninyo. Hihingi ka pa ng diskwento. At kung hindi ka mabigyan ng diskwento, marami kang kwento. Hindi po ba? Hindi ako binigyan ng discount. Why cannot you do that in American establishments? Why cannot you do that in established corporations or businesses here in the United States? Why? Because they don't care. They don't give a damn, sabi nga nila, kung sino ka. This is the rule, you follow the rules. Unless may coupon ka, unless ikaw ay member ng isang club, whatever, then you probably can enjoy the benefits of that, but not asking a discount katulad po ng pagka may-ari ay Pilipino. Wala bang discount? Yan ang unang tanong. Pag may bibilin, wala bang discount? Pag may pabor, wala ba akong ganito? Wala ba akong ganito? Wala ba? Hindi pa bumibili yan, mga kaibigan. Puro pabor na. Siyempre, yung mga kababayan natin ayaw na magnegosyo, nalulugi na. Hindi ba natin naintindihan yun? Last po, ito, before I end my program. Itong linta, kanina po talangka. Ito mga ngayon ay linta phenomenon. Yung pong linta phenomenon, ay nako. Yan po ay talagang sakit na ng mga Pilipino. Either doon sa Pilipinas, dito. Lalo na po yung mga Pinoy na may mga kamag-anak dito sa Amerika. Kasi ang akala po nila talaga, na tayo pong mga Filipino-Americans na dito ay namumulot ng dolyares, no? Dapat spoken in dollars tayo rito. Spoken in dollars times 50, times 60. Okay lang yan. Kayang-kaya nila. Hindi nila alam, mga kaibigan. Hindi nyo alam, kayo dyan sa Pilipinas, na kami po rito ay naghihirap din katulad ninyo. Nag-iba lang po yung currency natin. Kayo po pesos, kami po dollars. Pero mas mura ba ang buhay namin dito? Hindi. I live in California with my family. We are now living in the most expensive city in the United States, if not the world, mga kaibigan. So nothing here is just by a song. Ito po mga linta phenomenon. Lazy Filipinos, mga tamad mga Pilipino, mga kaibigan. Kay anak, kay kapatid, kay tatay, kay nanay, ako po diretsahan po yan, I'll tell you. They will pass their financial obligations to their relatives here in America. Pinapasa ninyo yung mga obligasyon ninyo sa mga
kamag-anak ninyo na nagtatrabaho, maghapon, magdamag, 3 jobs, 4 jobs, 6 jobs, overtime dito, overtime doon para lang po mag-meet ng end, tapos ipapasa ninyo yung obligasyon ninyo sa mga kamag-anak ninyo. At sasama pa loob ninyo pag hindi kayo napadalhan ng pera. Ano kami dito? Nagdi-printing ng pera? We do not print money here. We earn money here. If you're going through financial troubles, we are also going through our financial troubles. We have cars to pay, mortgages to pay, we have insurance to pay if you're not covered. There are many things that demands for us financial attention. Now, we are not underlying po, sinasabi, hindi ninyo kailangan ng pera. Naintindihan po namin yan na mahirap po talagang pamumuhay sa Pilipinas. Pero, pwede naman kayo magtrabaho, hindi pa naman kayo nakahiga. Ang malungkot ang humihingi ng tulong sa mga kapatid. May mga kamag-anak po kung ganun. Porque na dito si pastor sa Amerika, akala nila mayaman na ako rito. Wow! Gara ng buhay. Tapos, hihingi sa iyo ng tulong. Ako nga humihingi ng tulong. Hihingan niyo pa ako ng tulong. Di ba? Sabi ko nga, alam niyo, ako rin humingi ng tulong. Sapagkat short din ang kami rito. I'm not ashamed to say that, brothers and sisters, mga kaibigan. Kami rin po ay dumadaan katulad ng dinadaanan ninyo. So kayo po mga mahal namin na nasa Pilipinas, huwag niyo pong ipasa yung problema ninyo sa mga or obligasyon ninyo pinansyal sa inyong mga kamag-anak, or mga kaibigan man. Instead of finding means of livelihood po, hindi pa naman ho kayo pilay, hindi pa naman ho kayo inutil, na pwede pa naman kayo magtrabaho. Alam niyo pa dito sa Amerika, 80 anyos nagtatrabaho pa. Punta kayo sa Denny's restaurant dito. Alam mo, 80 anyos nagbubuhos ng kape, nanginginig ang kamay. Natatakot ako, baka mabuhusan ako ng init ng kape. Nagtatrabaho pa. Punta kayo sa McDonald's, makikita niyo nagmamap po ng sahig, 80 years old, senior citizens. Tapos kayo, matibay pa kayo sa kabayo. Sabi nga ng tao, ay, humihingi pa kayo ng tulong sa amin dito. At sasama pa ang loob ninyo kung kami hindi makatulong. Hindi po kami nagmamanufacture ng pera dito. Bottom line of all of this, these are attitudes that we must destroy, my dear friends. We have to build up our morals and our moral values sa buhay. Magtrabaho ka, magtsumikap ka, sabi nga ni Chad Daly. Magtsumikap ka, dyan. Kami po rito, we're not better than you there. Maybe we are in America, but we are also struggling like you. With a given few, perhaps, who are mayayaman, who are blessed with money and success in their business, well, praise God, salamat. But hindi po lahat dito ganun. Anong kailangan natin, mga kaibigan? Baguhin natin itong mga ugali natin, itong mga katamaran, itong paninira, itong bunganga natin, itong dila natin na napakarumi, ang ating konsyensya na napakarumi, na punong-puno ng inggit, punong-puno ng galit, konting ganito lang, sisiraan mo sa ganito, iba ang interpretasyon mo. You see? Kausapin mo ang tao, in this life, there will be disagreements, my dear friend. We will disagree. Never did it say that there's no disagreement in life. There will be disagreement, but we can disagree without being disagreeable. I repeat, we can disagree without being disagreeable. The problem with us is when we disagree, we destroy those people that we disagree with because we want to win. We want to always be at the first. We want to be at the top. That's the worst attitude that one could ever have. Sana po, kung kayo po nakikinig, mga kaibigan, o kung hindi kayo nakikinig, umaalis kayo sa programang ito, I really don't care because it is you who will suffer from this. If you don't want to be taught, ayaw nyo po na marinig ang katotohanan, well, mga kaibigan, kapatid, sorry ka na lang, I'll tell you, you will regret this to the rest of your life. There's no one thing better in life. First, we admit that we are sinful. We admit that we are fallible. We admit na tayo po ay hindi puro, hindi po tayo perfecto.
Ano po ang key diyan? Magpaturo, makinig tayo sa turo. Hindi yung naririnig niyo mga turong ganito, eh, sabi, "Oh, akala mo kung sino 'yan." Kasi alam ko muna sa isip ng ibang tao, "Oh, si Julius magsalita mo akala kung sinong santo." Hindi po ako santo, never did I claim na santo ako. Pero yung tinuturo ko po sa inyo ay hindi po galing sa utak ko kundi galing po sa salita ng Panginoon Diyos at ito pong sinasabi ko sa inyo. Ito pong binention ko ng mga toxic attitudes. Hindi ko po ginawa ito. Basahin ninyo, mag-research kayo. Attitudes of Filipinos. Ako, ang dami po lumalabas. Nakakaya. Magaling naman lamang kayo sa Google. Google niyo po, oh, attitudes of Filipinos. It will come out there. And I tell you, these are just a drop in the bucket of what I'm shared with you today. Yan po ang gusto kong ma-share sa inyo ngayon dito sa programa kong Insight. Hindi po ito chismis. Ito po insight. My purpose here is for you to grow and myself included so that we can overcome and destroy the things that are plaguing the Filipinos' hearts and minds towards one another. Your relationship is very important. Kahit na po anong trabaho ninyo, ano pong area of life kayo, kung ikaw po ay entertainer, ikaw ay mga awit, ikaw ay nagbibigay ng aliw sa mga tao, if you are giving joy to people, you have to behave in a way that people will respect you. Wala pong sulutan, wala pong mga inggitan. Pag nawala po lahat yan, makikita ninyo, lalawak po ang daan, ang tuwid na daan, mga kaibigan. Babasbasan kayo ng, blessings. At ang buhay ninyo ay magiging matahimik. Salamat po for joining me tonight sa Insight. Ito po ang kaibigan ninyo. This is your friend, Julius Obregon saying, good night.